Good morning, guys. We're off to DV, London. We're off to London. Pick up some spicy noodles. Irish noodles. Ayun, sa DV, bibili ako ng ng fire noodles. Grabe yung benta ng noodles na yun. Nababayaw sila sa angkang. Aloka. Yung red, yun ang pinakamabenta ngayon. Kaso, wala na. Nag-stop na yung supplier ko. Kumuha naman dun sa Korea. So, maghanap tayo ng Oo, kasi akala nila hindi bebenta eh. Kaya yun. So, yun, hanap tayo na. Hindi ka lang sila ulit Hindi ko nga alam eh. Kausapin ko na kumuha ulit. Kasi yung yung kinuha natin na red, na din naman yun eh. Siguro mga 2 weeks yun na natenga sa amin. Kung hindi pa sumikat sa Facebook nga na hindi mabibili yun eh. Tapos ngayon naghahanap sila ng ng red. Alam ko may may isang flavor pa yung curry. Yung nakita natin sa supermarket. Kaso, hindi ko pa natatry eh. So, hindi ko kayo mabibigyan ng ng feedback pa regarding doon. So, yun lang guys. Sobrang nakakapagod ang week na to. Pero enjoy. Alam niyo yun. Hindi pa ako nakapag-edit ng vlog. Pasensya na kayo. Yun. And then mag-a-add ako ng may food items ako na i-add. Hopefully matuloy yung food items. Kasi kausap ko pa yung friend ko na nakukuha naman sa yung supplier kasi sa Isabela pa eh. Pauwi na kami guys. Sawi. Wala kami nabili. Ang patla ko. Wala kaming nabiling samyang. So, hindi pa daw sure kung bukas or sa Sunday darating. So, ayoko naman na makipag-unahan na doon kasi madami talagang bumibili doon eh. Talagang bulto-bultuhan na eh. Diyos ko, magkano lang naman na tinutubo doon? 5 pesos, 10 pesos. So, sabi ko, wag na, hindi na ako mag-ano dyan. Hayaan ko na sa ibang sa ibang seller yun. Kaso minsan kasi may naghahanap sa hindi minsan, madalas may naghahanap sa store. Mabili nga, diba? So, ayun. Kaso, kung ganyan din na makikipagsiksikan ako, makikipag-unahan ako, wag na. Pero tinry ko sa kakilala ko sa supplier ko sa Thailand, yung kinuha ako ng Milo Cubes. Nagtanong ako kung meron doon. Sabi kung meron, magkano ang bigay sa akin kasi dito is maharlika na siya since nga siya, diba? Mabili. Sa Thailand dito pinapansin yun. Kaya nagtanong ako. So, hopefully, pag kaya ng budget guys, magpapabulk ako. Bulk orders talaga. As in, bultuhan talaga. Isang container van sa akin lang. Joke. Hindi, para yung mga hindi na, yung mga susuplayan ko na rin yung iba. Kasi, diba, yung iba hindi na nakakakuha dun. So, might as well ako na mag-supply sa kanila. Magiging supplier na lang din ako nun. Pero pa-check ko pa kung kung kaya ng budget or kung kaya ng presyo. Kasi magbabayad pa ako ng shipping eh. So yun, tapos may tax pa yun. Sana, kahit konti lang. Konti lang yung tubo. May tubuin man lang kahit papaano. Okay na ako dun. Hindi naman kailangan yung maramihan lagi eh. Malakihan. So yun lang guys. So uwi muna kami sa wait lang, mag-lipstick ako. Napaka-ko na naman. Putla. Nakasabay ko na naman ngayon. Nakasabay ko last time. Ayan, nakalimutan ko na naman yung name mo, girl. Ayun, pero Chinchansu. Chinchansu ko. Di ba yung chick yun eh. Puti. Puti, no? Nakasabay ko siya kanina. Si Chinchan. Chinchansu ka daw. Puti mo daw eh. Chinchansu eh. Hindi yung Chinchansu na parang nasubsub-sari na. Talagang maputi siya. Maputing babae. Si Chinchan. Ayun. Ano ba sasabihin ko? Chinchan. Uwi muna kami sa sa bahay. Kasi baka nandun na si Bebe. Ang aming oniko iho. Namin sunduin. Tapos punta na kami ng bazaar. Para maisama ko. At half day lang sila ngayon pag Friday. So, that's it guys. Mag-edit muna din ako. Sana wala pa para may time ako mag-edit habang natin siya. So, yun. Hindi na rin. Ito yun, diba? Ito yun. Yung car na yun. Ang cute-cute ng car na yun, sabi ko. Suzuki Samurai. Oo. Samurai na. Samurai. 4x4,
Ang cute. Sabi ko bagay kay Chris pag pag nag-high school, nag-18 years old siya. Ang liit lang. So, yun. Yun lang. Wala nang ibang sasabihin. Ayun lang. Ayun! Di na pala ako naglalagay guys ng kahit ano sa ano. Sunblock lang. Ang nilalagay sa face ko. So far, wala namang mga bago na talagang tumutubo. Mga tagal lang matanggal ng ano ko kasi ginagamit ko lang is yung binili mo dati ano yan? Yung scrub, apricot. Yung apricot lang tapos Celetec. St. Ives na apricot scrub tapos Celetec. Tapos yung toner ko, yun lang, hindi ako nag-apply talaga ngayon ng kahit ano, kahit foundation. Baby powder minsan kapag sobrang oily na. And we're home na nga guys. Siguro mga 30 minutes ago. Ayun, tin-transfer ko lang yung mga vlogs, mga clips dito sa ano, sa laptop. Tapos inaantay nga namin si Chris dapat, 'di ba? Dumating na. Kaya may sagot. Ayaw niya. Ano anak? Ha? Ikaw lang mag-isa rito, mamaya pa sila tasel mo. Kaya mo dito? May food naman dyan eh, no? Kain ka na lang. Kailangan lang na ni Mami Chan Daddy sa bazaar, ha? Ikaw din magbantay ng dog. Bakit tayo mo sumama? Mamilis siya sa pakit. Sus, grabe. Parang lagi. Tumula lagi manood ng TV. Sus. Adik sa cartoons. So, yun. Si Daddy nasa, no? Sa loob. Nag-ano lang din. Bakit lagi may ilaw pa to? Sabi ko pag umaga ay araw, tanggalin ang ilaw. Nak, walang lalabas ha. Walang mag-computer ha. Huwag din bubuksan laptop ko ha. Kasi kakaayos pa lang eh ha. Matulog ka na lang pag ginanto ka. Bye. Let's go. Ano yung anak ni Jake? TV. Anak ni Jake, ba't nagkaanak na si Jake? Lady Unicorn. Hala! Apat. Ito, yan. Madam, 5 anak niya. Hala kay! Oh, talaga? Unicorn, di ba unicorn yun na rainbow? Rainicorn. May horn ng unicorn. May horn. Tapos yung itsura kay, ano. Ay, nagbaon ako guys ng ano. Ng matcha. Yay! Malapit kami sa ano, sa Starbucks. Andiyan oh, ayun oh. Pero nagbaon na lang ako. Mahal sa Starbucks 200 eh. Ayos paknit ah. Paknit. Ayos tayo paknit. Loko-loko talaga to. Ayun, di pa namin napupuntahan guys yung sa ano, sa sofa. Sa ano na lang siguro yun. Sunday. Kasi pagtali, Daddy, hindi mo na kaya ngayon. Hindi, sa'yo na. Ilagay kasi yung chapos, pero kaya ko ito. Ano ba yung ano lang? Hindi ko. Oh, mahaba na yan ha. Itong mahaba lang. May mo bibili na. Ay, pag good boy lagi. Ano, yung pang-research ko? Oo nga, pag good boy lagi, di ba? Oh, pag hindi... Pang-research nga lang. Oo, kahit na. Lahat ng laptop, pwede ka mag-research, pwede ka mag-game. Hindi. Mag-ano muna ako. Gagawin ko muna yung ano. Tapos, yun, doon ako maglalaro. So, sabi ko sa'yo, huwag kang dito, sa pinan mo dito. Dito ka. O, sa pinan mo na lang nito. Oh. Ito mo. Yung mahaba eh. Ha? Sobrang mahaba eh. Ito lang, isapin mo lang muna dyan. Kasi yung mga... Ang kulit mo ah. Tara dito ako mag-. Nasali ako dito eh. O kaya nga, isapin mo na lang dyan. Paano makakuha tubig? Tapon na natin Tanong yung... namin. Kung makakuha ng tubig, hindi bibigyan na kita ng tubig. Ito. Tsaka baso. Hindi kasi siya mga lapit siguro te. Ayusin mo naman, iho! Colors. Ito na yung water. Meron pa dito sa ref. Madami naman pagkain dito. May tinapay. Hindi nga pwede sa loob yan. Iiyak yan. Ano ka ba?
Ay, Kapit. Ulan eh. Oh no. Hanggang alas 10 pa lang ngayon guys yung bazaar. Kapag Friday to Sunday, 10 PM nagsasara yung mall. Tapos Monday to Thursday, 10 to 9 PM lang sila. Yun, hanggang 10 PM tayo ngayon. Oh my gosh. We are home na guys. Finally. Ayun. Kapagod. Pang ilang araw bukas, daddy? Pang-anim. Ang bilis, no? Kakaset up pa lang namin pang-anim na araw na agad. So, ayun, tatawa ko dun sa dalawang bantay. Lokohan ng lokohan. Nag-aasara na sila, pati yung katabi namin, booth. Yun na maganda kapag ka nagbabasar eh. Lahat ng mga nasa basar, mga kasamahan nyo, nagiging friend mo na. Ayun. Anyway, ayun nga guys. Nakatulog na ako sa biyahe kanina. Ginising ko ni daddy nandito sa garahe. So, pagod lang guys. So, ayun. See you all tomorrow. Good night. Pag-vlog ako bukas ngayon kasi wala talaga ako masyadong vlog. Sobrang daming ginawa. Bye! Thank you pala sa mga pumunta kanina. Lalo na kay Hana. Ayun, naalala ko yung name mo. Yay! Very good ako. Ayun, thank you so much. Bye! Good night! Good morning, guys! Mag-edit muna ako ng vlog. In 7:40 na. Edit muna tayo. Para may ma-upload bago ako umalis na naman. And as usual, bago na naman ang isip na itong bata. Selo siguro to. Selo siguro to. Selo siguro. push! Si Selo siguro tayo. Dito si Kuya Chris. Kaya mo si Mama. Hanggang 10 kasi yung umuwi kayo eh. Dito ka lang talaga. Pag gusto ko umuwi, magagalit kayo. Siyempre, ang layo kaya. Order ka na lang ng baked baby. Baka may panis ka na naman. Panis? Lalalala. Kilig-kilig. Bakit? Si Selo siya na eh. Pag lumalapit sa akin si Chris eh. Labing. Si Selo. Yung ano? Ay, kailan ang exam nyo? Di ba kasi punta ka na sa Lazada. Sige na mamaya, mag-edit muna ako ng vlog. Uploading na guys yung vlog ng Monday and Tuesday. Tapos mamaya ulit pag-uwi ko ng mamayang gabi ako mag-edit. Wala na akong oras guys. It's 10 AM na. Ayun, galit kasi kami ni Chris sa palengke na malengke ako ng babaunin namin. Ayun, nagluto na ako ng adobo para ulam nila ngayon dito. Tapos, yan yung breakfast kanina. Nag-sell ng kamato. Di pa ako nag-breakfast. Sabi yun, so haggard na. So, kasi ng gulay. Ayan, magluluto ako ng gulay. Mahal ang bilihin doon eh. So, yun, sa pinaglutuan ng ng adobo. Ito ko na lang igigisa yung live ating vegetables. Luto lang ako guys ha. Prepare na tayo guys. Puntang bazaar. Ayun, na. Alas 11 na. Ando naman na yung dalawang kasama namin. So, yun, di ko na binasa yung aking hair lalo kasi kahapon nag-shampoo naman ako. So, di pa naman siya panis. Di ko na binasa. Yun. Daan muna kami saglit sa sa store para mag-restock. Magkuha ko ng ibang stocks na dadalhin ulit sa bazaar. Bawal kasi doon guys, yung magdala ng madaming products kasi maliit lang yung space. Unlike sa pag nag-world trade ka, malalaki yung yung spasyo nyo. Pwede kang sa bandang likod nun, pwede nyo gawin na parang stockan nyo. Kaso dito sa hindi. Tapos yung mga guard pa, nainis ako kasi. Sabi nung yung kasama ko is lagi daw sila nagbabasar. Yung katabi namin, yung chicharo, lagi daw sila nagbabasar. Tapos, lagi daw nawawalan yung ibang
tenant or yung ibang mga basarista. So parang iniiwan ko pa man din yung ano doon. Yung panukli doon, yung fund. Petty cash, iniiwan ko doon. So kaya kagabi sabi ko sa staff ko, sabi ko, dalhin nyo na yan. Pero yung iniiwan namin is matag pa 5S lang, mga coins. So syempre, di ba? Hindi ko naman nilalahat na ano, pero lagi daw yun talaga. Kapag may bazaar, lagi nawawalan yung iba. Minsan yung mga pagkain, yung kinukuha. So, yun. Sabi ko, dalhin nyo na lang yung mga importante na yung pera nga. Tapos, pinatakpan ko ng mabuti. Halo. Tama ba naman yun? Guard sila dapat. Sila yung nagpo-protect doon or binabantayan nila. Tapos sila pang bantay sa lakay yung mga ito. Nakakaloka. So, yun. Tapos, dadaan kami ng Victory Cubao kasi pipick upin ko yung yung cheese bars. Tapos yung tuyo. Wala pa tayong Neris Gourmet tuyo, guys. So, 3 weeks yun eh. So, nakaka 1 week pa lang tayo. Probably, na yung mga first week na ng October ko yun makuha. So, yun. Sana madami pa akong bazaar na na mapuntahan. Hindi pa ako nakakapagpabook. Hindi ko pa nababasa yung mga email sa akin. So, let's go na. Nagantay na si Daddy. Tara na. Hindi sasama si Chris. Nakakaloka. Akala ko pa naman siya. Pupunta din siya. So, ayaw niya. Ayun, nag-ayos lang ako ng konti para naman medyo presentable tayo at ilang days na akong ang putla-putla. Parang may sakit sa sobrang kabisihan, guys. So, let's go! Sige de. Kunin mo na nga. Baka makalimutan ko pa eh. Gwapo ni Goma, oh. Yung old niya ng bench. Siya endorser dati na mga sinaunang endorser ng bench. Wow. Kasi nagsa-celebrate ng 30 years na Oo, 30 years na. Grabe, no? Untakin mo yan. Kaya patay na patay dyan si Lucy Torres. Pero in fairness naman talaga, gwapo siya. Pagka yung kulay niya ba is talagang Pinoy na Pinoy. Macho. Pero kay Ian veneration pa rin ako, guys. Alam mo, nalalaglag talaga yung panty ko kahit bagong-bagong bili lang. Pag si Ian video oh my God! Kusang natatastas yung mga tahi ng garter. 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 Isaya ka man tayo. Ay, nako. Kalandian mode on. Hindi, super crush ko lang talaga sa si Ian V. Pero hindi ako nanonood ng yung palabas niya ngayon kay Andeng, yung hindi ko kasi type si Bea para sa kanya. Bitter! Namimili ng leading lady, Sabi dyan, hindi ko makita yung side mirror ko. Sorry naman. Ayun. Tayo. Punta na tayo, guys, sa bazaar. Ay, hindi, muna pala. Yung pipikapin ng mga pagkain. Huwag ka ba siya. Napapapredo yung pako sa baba. Nakakaloka. So, ayun, 6 days. 6. Pang-anim na araw na, guys. Diyos ko, pasensya na kayo. Ang hirap nung may nakasalpak sa ngalang-ala mo no? Hindi ka mapagsalita ng maayos. So, ayun, sinusuot ko na siya, guys, ngayon na sa paa. gago. Araw. Kasi kapag sa gabi, sobrang sikip niya. Pag gabi lang. So, lagi ko na siyang FD na nga. Tiyagain ko na. Basta tinatanggal ko lang siya kapag kakain ako. So, yun. Sobrang traffic. Saan kayo papunta, mga kaibigan? Sana sa gateway kayo. Daan kayo sa bus namin. Daan lang. Uy, syempre, kailangan bumili. Hindi lang traffic ko. Sabado. Nakakatuwa talaga yung dalawang Ang mga proceeds nito mapupunta sa Rescue My Dog. Doon din naman talaga napupunta. Yung ibang Ayun. Banggitin ko daw. So, yung part naman talaga, guys, ng kinikita ng RMP is napupunta sa mga
nare-rescue na dog. Kahit hindi man ako mismo nagre-rescue, may mga sinalihan kasi akong group. So kapag ayun, mga nanghihingi. Kasi hindi naman lahat ng nagre-rescue guys may kaya. Kumbaga yung pagmamahalan talaga nila sa animals, yun na lang kaso yung pang-vet, pang-pakain, kulang na kulang. So doon ako nagdo-donate na lang guys. Kasi hindi ko rin kaya na mag-rescue na ako talaga. 'Di ba? Kasi eto nga may trabaho ako. So nagdo-donate na lang din ako kahit papaano pa konti-konti yung kaya ko lang din. So ayun, thank you sa mga sumusuporta ng mga paninda ko dahil sa inyo nakapag-donate tayo, nakakatulong tayo sa mga sa mga hayop na nasi-save. So ayun, nakakatuwa pa may nag-message sa akin sa Instagram. Gusto niya tulungan si Ma'am Karina. Gusto niya mag-donate ng mga food ng aso, medicine, mga ganon. Hindi ko pa naibibigay pala yung yung link ni Ma'am Karina. So ayun, ano ko na lang i-send ko na lang kay Ma'am Karen. Nanonood din siya ng vlog ko. Hi Ma'am Karen from USA. Thank you so much po sa tulong nyo. We're here na guys sa Victory Liner Cubao. Pick upin lang namin yung yung pinadala. Ina ko. Ay, ayun, Miss Yara. Pero pagbalik na ni Daddy, tatakam na ako sa cheese bars. Masarap daw kasi yun eh. Tapos yun sa tuyo. Yan. Medyo matagal yung yung processing kay Neri Naig eh. 3 weeks. Kaya kumain muna ako sa iba. Kain tayo guys. Oo naman si Daddy din na makakain. Doon na lang daw sa Kaya kayo. Sila din disappointed sa binili nilang pagkain. Nakakasuka daw yun. Pero doon nyo binili yung yung minatamis na saging. So yung iba hindi masarap, yung iba masarap. Kasi yung sinigang, di ba sabi mo masarap? Oh. Disappointed. Meron ako dito, may chicken, Kaya kayo mamaya, adobo. Adobong chicken, tapos may gulay ako, kala nyo, Yan. Kain tayo. Kaso wala akong sili, nakalimutan ko. Colorful pa yung aking mga pang party. Pink ang hindi. Magdilaw tayo ngayon. Dilaw. Okay. Konti lang din pala yung inano kong kanin. Nadala ko kaya mainam na yun sa bahay na lang nila sa Pasig. Kumain si Daddy. So, let's eat. Ang sarap guys. So, dito na yung may freebie ako. Tinikpan ko. Sarap. Ay! Gusto nyo? Si Myra di nga lang pwede. Baka matuluyan yung ngipin niya. Ay, tapos itong cheese bars. Ang sarap po. Nagano ko. Bumili ako ng 1 pack. Dali ko sa bahay. Sayo mo kay Chris. Kain tayo. Nakakaloka tong dalawang to guys. So, ayaw nila sa loob kasi hilong-hilo. Diyos ko. Parang ako hindi sanay sa aircon na sasakyan. Ayan. Alam nyo ba, last kahapon yun, di ba? Pagkababa nila ng sasakyan, nagsabayan pa halos, sumuka. Kaloko. Kitang-kita ko kaya sa side mirror. Sabi ko, ala, yung dalawa. Ngayon, talagang nag-request sila na ate, sa na lang kami, sa labas na lang kami. Diyos ko. Pwede namang, buksan ng bintana. Okay lang talaga kayo dyan? Okay lang, te. Nakakaloka kayo. Bahala kayo sa buhay nyo. Yung muna na matigas. Huwag na, arte mo. Ay, wait lang. Wait lang.